Kamay, iwa ka na nga niya. Ano? Iwan ka na po. Tagtag ito. Iwan yung nakilagab. Saro. Sabi ko diba? Ha? Magkatayo na natin. Space. Mga tayo sa natin. Maano naman. Malayo pa. Say hi, say hi. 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 Okay, dalam bing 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 bing. Ting bing ting ting ting. Talun kasi sayaw na ikaw, sayaw. Udah dah. Kinuha. Mabara naman. Hi. Wala mong babay. Mama. Ate, pili, bigag mo. Asing, diin. Tabi-tabi. Pagkala. Uy, gay ko na. Ang gandang ginawa sa ito. Ayawan ko. Ito, yung Mahulog na niya. Hindi ang cellphone ga. Mahulog. ha? Bawa ka mo ng bangka. Ako nag-ipisian to. Mawaan kami po. Hi, nagpag. Daddy, kuhan sa inyo na vlog. Kaya diya, i-post. Pero, ang kita doon. Ang kita, ala. Balik ka mo. Kanya, gabi to. Hindi lang, alaban na tayo eh. Turingan. Okay, turingan. Okay. Hindi na. Mama! Mama! Mama!
Kain ko na daw ako dyan. Salamat sa thumbs up, Greg. Thank you, Greg. Thank you. Good morning, beautiful share. Salamat. Salamat po. Thank you, Greg. Good morning. Salamat. How's your day? Pangani. How's your day, Greg? Against the light. Against the light. Yon. How's your day? I'm fine, thanks for asking. Breakfast. Morning there, morning. Nice motorcycle. Very nice. Maybe you can give me motorcycle. not car. Ay, babang! Mambang! Bang, kami ka na, babang! Na, salamat! Thank you! Ang tuway ganda. Salamat. Mahal ka dito ka. Nagmerienda ka na, Toringan. Tata! Gusto mo magmerienda? Anong gusto mo? Ano pa yung burger? Quality. Ala? 3:53 a.m. Too early there? Too early. Ay, dito na nyo. Ang pita ko sa may bag na violet. Wake up early? Ha? Yung pala man ako nakadala. Yay! Amot na. Oh, gusto mo ha? Ano? Ano na? Boy and babe? Dere, na mauna yon. Kay burger man lang ang baka nun doon. Ay, yung doon. Ay. Salamat.
Why you wake up too early in the morning? I have to go to the gym and to work this morning. Ah. Okay. Okay. All right. All right. Okay. All right. Wow. The gym. The gym. The gym. Ala. For me. Wake up in the morning with your light. Nakakasalo na ako. Kala di tiyang mo. Ako, ikaw sila na. Yan pala nga na ang kausap ko. Hi, Zino Gladiator. Pwede po bang pa-introduce mga batang naglalaro? Ah, ito si Tiyang. Si Hi, Tiyang. Hi, si Tiyang. Si Toto. Si Toto. Si Kasi. Si Hi, Kasi. Hi, si Kasi. Toren, hi. Hi, Toringan. Si Torin. Ito si Jaslyn. Si Hi, Jaslyn. Si Hi. Mag-aalan na kay Pinahali. Si Hi, Jazz. Baby Jazz. Ayan yung bida. Ito yung bida namin. Hi, little people. Si Hi daw. Si Hi. Hi kayo, hi. Mag-hi. Hi. Si Ate Tiyang, kay kukuha mo si Ate Tiyang. Wala ka mang kupang. Si Hi. The little people. Ang liligaya. Ang liligaya ng buhay. That made me happy. Many kids. So many kids. Little kids. No. Mayaman sa bata. Yay, si BBT ang dyan. Si BBT, yung bongbong. No. Bawal sa kape. Milk lang. Tasa. Datasa. Coffee. Kana BBT yan mo. Si Tiyang. Yes. Kasi! Ako na matira. Maganda na. Sige, wala na kasi. Diri. Natag mo na kantoring. Ay, si Tantoy. Ayaw mo na ulit. Badaw, tatapok talaga. Diyan isang paghatag sang tapok. Pagkaon yun, yun yung tatapok. Ako na. Bahala ka na ng kapirti ko. Hoy, sabi ko na dito ka mag-ano kay nagla-live ako, naghihirilang ka mo doon. How are you doing today? I'm doing okay. Washing clothes today. Wash clothes. Hindi ko magpula ko. Why you didn't take me for a walk in the rice field? Not yet going there on the rice field. Maybe tomorrow I'm going there. Ops po, thanks sa pagpasaya. Alis na po ako. Thanks po. Salamat sa pagbisita. Zino the Gladiator. Salamat po. Thank you so much. God bless po. God bless. Ay. Di ba po yun?
Thank you po. Mahal, kukutuhan ko si ate. Kukutuhan ko si ate. Dito si ate. Kutuhan ka natin. Pakutuhan ka natin. Yatag mo na plastic man yun. Oh, mahiriran. You labandera today. Yes, I'm labandera for today. For today's ganap, labandera. Ate Mel, Ate Mera. Wow! You want kape? Salita. Oh, ang nani. Dito na naman sa kapitbahay. Hindi, magyam sa digi. Kuha din ito rin. Ito na. Wala, nagamit ako salita. Malak. Si Turing na nagsubo. Dapat. Bumakan ang duwa. Barang. Get your breakfast, babe. You will get that on here. Dakuto. Dakuto. The lies. Thank you sa thumbs up. Salamat. I will eat breakfast around 8 a.m. Okay. Yeah, you have work today? Do you have work today? I'm sorry, my love, if I've broken your heart last night. Thank you, Bob. Bait naman ni Gab. Laban. Awan laban. Kamay. Ano nga niya tingin? Bakit pa? Paano ko ba ito?
Thank you so much. Okay. Ha? Ito. How was your day, beautiful Shara? My day today is meaningful, calm, and beautiful day today. No stress, no more stress. Watong! Kaya ay maluwa ba lang ito? Ano na? Wala kasi. Bayan ka man ako ah! Mga video, dalawang sinisabat lang yun. Ako, ba't ka ba? Oh! Ano ka? Ano ha? Oh, dala. Kasi ako matira. Hey! Ah, maribukon! Wow! Iyakan mo kayo tulingan. I love your buhok and smile. Thank you. You love my buhok. You love my buhok and smile. Ilang lang men. Yes! Bisaya! Ate! Sige! Oh, sige na. Ikaw na! Sino ang mahingis daw sa isda kay suhulan ko? Dali na dita. Sige na. Kiskisan niyo kay suhulan ko kamo. Kasi! Buka na doon. Buka ko na doon. You are lovely, Cheryl. Salamat, Greg. Thank you so much, Greg. You're a sweet friend. Very sweet friend. Sana all. Sana all sweet. Ako? Ano sa atin mo sa ito? Ito yan, yung isda. Ito sa may pinggan na nakabutang sa puti. Po, opo, sana all. Opo, sana all. Tidak kay uno kita. Diyan kita. Kasi mo ito. Ilan naman po yun? Ana, on. Kita. Ano yun, system? Anong problema sa mga? Ako na ayot ako mabibi. Bibi ah. Sana all. Sana all nga. Sana oil. China oil. I saw your short video. Thank you. Thank you for supporting. Greg. Thank you so much, Greg. I saw your comment there. Ikaw. Very supportive. You are very supportive. Sana all supportive. Babangga. Bakit? Ano yan? Toto! Toto, bakit to? To, ayaw to!
I will always support your channel. Maganda sharing. Ah, thank you, Greg. Thank you so much. Ano yun? Oh my God. Overwhelmed. Overwhelmed. I wanna know another day. I'm telling you exactly what you's on my mind. Aray. Lang ko, kulang ko kung wala ka. I'm glad we are friends. Yes, I'm glad to meet you too, Greg. I'm glad to meet you too so much. I'm happy. You're friends. You're a supportive one friend. Very supportive. Thank you so much, Greg. Nag-ano ka sa bulletin sa ulo mo, ha? Kanina na pinita. Anak ko na. Dito nilas. Latito. Ay, yeah. Dito ko na yan. Hala ma, hala. Si Balangbang. Ano ba yung Balangbang? I will share this live stream on my channel. Salamat! Thank you, Greg, so much. Thank you. Thank you for the support. Makatuwa na? Makatuwa ka mo? Nagwag ako. Oh, sorry. Ay, nandiyan si Bebe. Uy! Bebe! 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 Bye-bye! Some more for me. No, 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 no. Thank you so much, Greg. Thank you, guys. Wait lang. Tama na tiyang. Salamat sa thank you sa nanood. The Bicol. Look, the Bicol. Bicolano. Tapos, Magayon the place. The place is Magayon. Basketball game. Basketball court. Basketball court. Ay po yun. Did you play sport?
Yeah, I play sport. Maybe I want, ano, ba yan? Volleyball. I will share this. Thank you so much. Did you play sport? Yes. Volleyball or cheerleader? Both? Girl! Both! The cheerleader. Are you live with your parents? Greg? You live with your parents? Or you live alone? Wala dito wala. Okay, kaya sa daddy. Ito. Sa. Oh. My type of girl. Girl. I live with my brother. With your brother. Not servant. My parents live alone. They are separated. They are separated. Separate home. Your mom and your dad separate home. My parents also. Hindi ko maintindihan. Am I right? Am I right? My dad owns the company I work for. Your dad have a company and you work for your dad company? Sana all may company. Sana all talaga. And then you keep me. Keep on down. Yes, Ado, but I cut gas on my own. But what's the company? What's the product of your dad company? The car, motorcycle. And then you keep me. What company? Southern Concrete and Materials in the name of the company. Anong company yan? What do you call this?
company. Construction company. Wait. Am I right? Concrete is what you are standing on na. Okay. What company? Okay. Bob. Hi, Bob. Hello, Bob. Concrete is what you are standing on na. So, building? Building company. Company. Aray ko. Muntik na mahulog Hi, Bob. Ay, baho gurit. Hi, salamat sa thumbs up. Hi, Bob. Good afternoon, Bob. Where are you from, Bob? Bumalik si Bob. I remember you, Bob. We supply concrete to the building company and contractors. You supply materials. Anong tawag doon? Ano ba yan? Ano ba yan? Tawag doon? Na kumpanya na yan. What we call it, the company. General Merchandise. Am I right? General Merchandise. Merchandise. Merchant. Big company. Si Bob dumaan lang. Nag-stock lang si Bob. It's easy now. I've been doing it since 2016. Okay. Really help me. Right. How long you here on YouTube? How long you here? Me, I'm starting 2020. My channel. How long you here? I just made my channel mid-year last year. Okay. Just last year. Good job. Wait.
When you go, leave. Go to my channel, you can see how long. Ah, okay. Okay, we'll see. You're my sunshine after the rain. Mhm. When I'm losing my mind, another day is all. So because of you. 9 months. I like that song. Wait, they don't love you like I love you. Ha, ba? I like that song. Wait, they don't love you like I love you. Oh, this is your car, Greg. Ah, you have a lots of car? Sana all my car with snow. Like, you have many friends, Filipina. Ang lamig po dyan dito sa amin katatapos lang ng winter. Zach Penkian, balik na ako. Bumalik si Zach. Mang-aasar na naman si Zach. Salamat sa thumbs, Zach. The Jeep is my brother car. Ah, okay. You have a lots of friends here. This. Good morning ulit eh. Hi, Bornok. Auntie. Nako, si Zach. Pa-auntie-auntie nga naman. Good morning. Good morning. Good afternoon, Bornok Casas. Ay, Bornok Casas, but good morning. Nasan ka? Where are you now? The red car is mine. Where's the red? Where's the red here? Sorry na. Okay. Okay lang. Walang no worries, Bornok. Oh. Kita tatlaw mo yan sa video. Opo, tapos ng tabi. Salamat. Losing my mind. Ah, this is your car. Wala, madaming car. This is your red car. This is yours. Look at the other video. Lumipat kami. Lumipat kayo ng tirahan ng kaibigan ko. Ah, okay. Sa Manila. So, saan na kayo sa Manila? Naalala mo na kung nasaan ka. Dapat tinandaan mo kung nasaan ka. Wow, beautiful car. The red car. Sana all my car. Ah, the mga bahay is beautiful, the bahay. The other car is a Camaro. What is Camaro? Car. Wala, daming car. Look, the car. Ay, wait. May mali. Ay, yes, is the car. Ay, nandun sa ah, daming car. Ah, the Panthers is, what the Panthers? The other car is Camaro. Why mini car? War mini car. Backyard part 1. Meron akong motor. Ah, meron kang motor, Bornok. Sana all may motor. Ako wala eh. Walang motor.
Walang bike, walang motor, walang kotse. Wala. Sana si all. Meron akong motor. Panther is a Camaro football team car. Ah, okay. Ah, okay. Hindi ko man. May mga have a meaning of the car name. Salamat. Losing my mind. Is a motor ko big bike at ang sasakyan ko naman BMW. Sana all. Sana all, Bornok, may BMW. Totoo 'yon? Totoo 'yon, may BMW ka. Sana all, may mga sasakyan. Nana! Nana! Oo, te. Sana may BMW. Hala, sana. Ay, ilang taon ka na pala, Bornok? I have 2 German Shepherd. Ay, wow. Allah, I see the house. Beautiful house there in South Carolina. Beautiful house. Ah, magaganda yung bahay. Beautiful home. Ilang taon ka na, Bornok? It's a beautiful life, beautiful day. 17 na ako ngayon, birthday ko eh. Ah, 17 na, okay. Happy birthday, Bornok. I had Mercedes-Benz before. I never had a BMW before. Ah. Sana all, Mercedes-Benz. Sana all. You have Ferrari? Greg, do you have Ferrari car? Baka naman ako, Lana. Kaya maprito sa ako sunod. Salamat. Thank you. Thank you. Welcome. Ano aso ninyo? Wala. Askal lang yung aso namin. Walang lahi. Pilipino lang. Askal lang. Tunga buti na Lana. Salamat. Always wanted one but never had a Ferrari. Ah, Porsche. You have a Porsche? Million, The Porsche is million. Nag-iipon ako para sa Ferrari. Oh, Bornok. Sana all, Bornok. Sana all, Bornok. May pang Ferrari. Ako nga, kahit sana motor lang, I never had a Porsche. Oo nga eh. Mahalang Porsche eh. Expensive car, the Porsche.
Ay, thank you. Salamat. Tagang ko ikaw, sali. Mamaya. Ah, ito pa, nagano pa si, na, 50 pa lang ang nasa bangko. 50,000. 50,000. Tig-gis ka mo ni, ni, nasa 50K o 500, half million Bernok. Aso ko K9. Ay, sana ganon. Bakit kayo ganon? Mga rich kid. Hindi. 5,000. 50 pesos. 65, I paid 65,000 for my rent. $65,000 or 65 pesos. 50K pa lang. 50K pa lang. Anong lang? Buti ka nga may 50K. Ako, wala. Wala. Zero balance ang bank. Wala akong bank account pati. No bank account. May utang pa nga. You paid 65,000. Sorry na, okay lang. American, don't use pesos. 65! Oh my God! $65! Why! Nako, dollar siya. Sana, You can give me $1K. Sana all. American. Sana all, Greg. 65 US dollar. Too much expensive. Oh, my kid. You have a lots of car. May utang pa ako na 1K sa tropa ko. May utang ka pa niyan. At least may ipon ka, Bernok. The Bernok. Yo pa nagkagusto. 65,000 I paid for payments for 5 years. Okay. Payment for 5 years. So at least 65 is still expensive. Too much expensive. My goodness. Too much. So 1K and 1K and Filipino pesos. 1K dollar in Philippine pesos maybe 60,000. 60,000. So the $65,000 sahod ko 39K. Day, joke lang. Joke lang kasi 17 years old ka pa lang Ba't magsasahod ka na? It was 600 US a month plus insurance. Okay. 600 a month. Plus insurance.
Thank you sa thumbs up. Pala. But I have to pay insurance on all my cars. Sahod ko ngayon 20k kasi 30k pa lang ang nasa bank ko. Burnok, ano, yung sahod mo ba yung ganyan? Sa pagbablog mo lang ba yan? Greg, how many cars do you have? How many? For 2 months, Burnok? Nagsasahod ka sa pag-vlog mo. Yan, yung ano mo. Yung ano mo. Ako rin. Sahod ko 2 to 3 months. Sa pag-vlog mo lang ba yan? Yung sinasahod mo, ano? Burnok? I buy and sell cars all the time. Hindi. Nagtatrabaho. Okay. Anong trabaho mo? Buy and sell. Buy and sell cars. Ano work mo? Okay na, hindi okay na. Ako na. I just sold my friend a Chibi Tahoe for $1.5 US. Okay. Good job, Greg. Chibi Tahoe. Ano yung what the Chibi Tahoe? The car? Name of car? Chibi Tahoe. And then you get that is a cheap. I give it away. Oh, why you give it away? Maybe you can give to me. That's not. It's still expensive. You give it to me, and I will take care of it.
Trabaho ko, bank. Sana, bank admin. Sana all, bank admin. Sana all burn off. That house is real big. It was 1997. Big car? The big car? Trabahong ko, bank admin. Good job! Let's go down. Taho is SUV. SUV is useful. Here, I'm done. Don't give it away. Don't give it away. Just give it to me. Sa hotel ako lumipat. Okay. Ingat lagi. Burnout. Ingat lagi. Magkano rent sa hotel? Two to 3 per month. Mura. Kamura naman. Kamura naman. Thank you, te. Kamura naman ng rent. Kasi kapag sa Manila, usually, ang mga rent talaga sa hotel, mga 5K pataas. Walang 3K. Wala akong siguro lang, maliit lang. I have a Honda for you, Cheryl. Talaga? You give me a Honda? Guys, thank you, Greg. Salamat, Greg. Thank you. Shout out. Oh my God. Talaga? Really? I will be a rich one. Ngayon, dito. Short and cash ko, ate. Sayang. Short and cash ko, te. Short and cash mo. Thank you, Greg. Thank you. It's not a joke, Greg. Kaya sa malita ko, rumenta. Okay lang yan. Ang importante, may matulugan ka, may ka. At least, kung ikaw lang din naman mag-isa, di ba? Okay na yan.
When I moved to Philippines, I bring some cars with me. Ah, thank you, Greg. Thank you. Tulog na si Borno. Lilipat ako sa mga next month. Oo. Mag-a-adjust ka pa kasi ngayon kasi bago pa lang eh. Tsaga-tsaga lang muna. Ganun talaga. Buhay may trabaho. Thank you sa nag-thumbs up. Pupunta ako sa kanila nana sa US. Sinong nana? Nanay mo? Mama mo? I have friends in Manila. Yeah, I see you have a lot of friends, Greg. You have a lot of friends. Tita ko. Si tita mo. Saan sa US? Bornok, saan sa US? West Coast. West Coast. West Coast ano? West Coast. California. May ganun ba? Bugas man tabi adi ka bukan maluto ako luto. Salamat. Okay lang. Cost. Cost. Anong cost? Saan yun? Saan yung West Coast? Hi, Kayan Paper. Hi, Ma'am Kayan Paper. She's watching Midnight pa here from USA. Hi, Ma'am Kayan. Thank you. Thank you, Ma'am Kayan, sa pagbisita po. Aray. Thank you, Ma'am. Anong yan? Umaga na dyan. Midnight. Ba't wala na akong jacket? Ay, wait lang po, ma'am. Bigyan po kita ng jacket. Wait lang po. Wala, wait. Ayan na po. May ano na. A girl in Mindawi is teaching me mostly my Bisaya. Okay. But
Sorry, Ma'am Kayen. Hi po, ako po to. Sino ka po? Si Norwin de Chavez. Hi, Norwin. Taga saan ka, Norwin? Wala mga Pilipina, basta ka lang tayong damit mapinggan. Taga saan si Norwin Sa bilig de Chavez? yung kakapilid ng galing yung pamilya. Wait. I'm born in Philippines. Pero sila tita na nasa US West Side or Coast. Ah, okay. Hi, Norwin. Please connect me. Norwin! Malapit sa beach. Ah, okay. Oo nga, kasi si Bornok talaga. Eh. Ay, nako, Bornoken. Hi, Greg. Please connect me. Hi, Greg. Can you give, can you visit Ma'am Kayen? Thank you, Greg. Hi, Bornok. Asas, pa-connect naman dyan, please, from USA. Bornok! Paano naman si Ma'am Kayen? Baka naman, pahag kay Ma'am Kayen. Paakap po, paakap. Pabisita ng bahay ni Ma'am Kayen and paano naman, kumakain ako ngayon McDo. Ah, sige. Enjoy your meal. Enjoy eating, wait lang. Hi po, Kayen. Paano, pabisita si Ma'am Kayen, tapos paano naman, pahag. Ano nyo, bell all nyo, pindutin nyo lahat. Tapos, pindutin yung bell para anong luto mo si, pritong isda. Ma'am Kayen, pritong isda, fried fish. Pakipindot ng bell all. Para ano kayo ng ni Ma'am Kayen. Dated. Nana, nagluluto ako. Nagluluto. Anong niluto mo? Lawa daw muna ini. Wala pa nga ako sa US. Next month pa ako pupunta. Ay, sana all, Bornok. Sana all, Bornok. Pa-US na. Bornok, padikit dyan. Bornok, padikit naman si Ma'am Kayen. Pakibisita si Ma'am Kayen, Bornok. Salamat. Kayen, Pepper. Kayen, Pepper, I'm already subscribed to the channel. I have been 4 months. Ah, okay. Wala nga ako sa... Sige. Ay, kailangan mo ako.
Never pa ako nakapunta sa USA. Ako din, never pa din. Bakit ano? Why deleted message ano? Red. What happened, Greg? Sorry, mali. What happened, Greg? I had a typo. Okay. Just typo. Just another psycho, another psycho. Maingay sa amin. Next month kami aalis ni Mama at Papa. Ay. Burnock, sana all burnock talaga. Sana all. Good luck. Take care sa biyahe. Have a good trip. Have a good trip. Sana all. Ayaw lang. Ako na. Thanks po, Bel. Always. Ingat lagi. Ano, Bornok, pakibisita si Ma'am Kayan, Bornok, ha? Pakibisita si Ma'am Kayan. Pakibisita po. Mag-iwan ng bakas. Don't forget the bakas. Just a little bit psycho, a little bit psycho. Thank you, thank you. Thank you so much. Salamat sa thumbs up. Thank you, guys. Dried fish. Yes, the dried fish. Finished product. The dried fish. Finished product. Next month ko po susunduin. Sige. Sige lang, Bornok. Ingat lagi. God bless lagi. Stay healthy. Health is wealth. Yun lang. Before anything else, health is wealth. Ilan ba po? Ha? Bakit tingnan na ito? Dito. Pulang ko na lang. Sabi na, another day. Ay, may kaboy pang siya. Magayon din sila. Parang ano siya, motivational. Looks yummy, Cheryl. Yes, the yummy fried fish. Magayon din sa siya. Remarkable. Paano kita? May remarkable kita na ano sa ano na to. Parang ito. Mauna yun lang. Diyan mo na yun. Mama, ito ka na nyo. Tantelik. Okay na to. Okay na to. Hilaw pa. Okay na. Thank you. Thank you, Greg.
When you come here in the Philippines, Greg, oh my God, I'm excited the Honda. The Honda SUV. That's a little bit psycho, a little bit psycho. Ay, si Tantoy. That's a little bit psycho, a little bit psycho. Siga, di ba lang inugasan sa mga daddy? My gosh. Come here na, come here na. Paano man sa diha? Sa diha, Gab. Wait lang. Thank you sa 5 million. 3 million. Ano, kaya ka muna sa kabukayo. Antay, ang kalaban ko, ano yung gamot? Ano na kaya? Yan nga. Gawa mo yun! Gawa mo yun. Wala, buwag mo yun. Ano ka yun? Ito na yung bugbog ako. Bugbog. Ano na ako? Ano, duwaan? No! Tukutan na namin. Tukutan na magaling. Tukutan na nagbayin. Bibili ako drone bukas. Sana, sana. Ano ba yan? Yung mga pinagsabi ko naman. Yung parang hindi ko talaga na-afford yan. Can't afford, you know. Welcome everyone. Please comment, like, and subscribe. Thank you, Greg. Oh my God, Greg. Thank you. Thank you for supporting me. Sa supportive. You're a very supportive friend here on YouTube. Thank you so much. Pag nakangirkap sa nagpundo ka mga Marvin. Marvin, ano? Yes, Jaya. Hoy, kasi kinuha! Ako na yan! Mama kasi birthday? Yun! Kinuha mo na, Jay! Uy, nagpinapato. Batay mong bilang tao na yun. Mali. Main.
Dalagan, ito Ben. Oy! Aman! Kasi ako nag-practice. Pag ako mapipipit mo ako. Oh, kaya. Gab, pagin mo dumaya din ang sinog na, tapos paluwayan mo kuya Gab. Gab, Oh. paluwayan mo ang sinog na. Apa, mamaya na naga. Ala, paki-charge man sa dinano mo, na cellphone mo. Next year, may 100k na ako. Ay, sana all. Paki-charge sa atin ang cellphone mo. Kumo ka kasi luwa na ba persona na? Ara mo. Luwa na persona. Aw. Na-istigo sabi. Nay mo kay pagtahim mo siya. Sabi, kwan, ini nga niya kay mo. Aram na yung sampaw. Ito na yan, ang bibida ko sa base sa balik-balik. BMW Madaran ako duwa ha. Halimbawa ikaw na. Niya. Di masayot pa kung sino man. Nalisin niya. Di ba ang duwa ha? Pagkatapos ang otsulo ko, may nalukon maagya po na ipistigis ko inaduwa. Dito sa tao. Kayo, baka makuha pa ako sinilatan dito. Kaya sinurat yung dulo. Andit sa certificate naman. Ako asawa. Mapakuha. Kura mo yun na sila testigos. Doon ako maagya pa ng testigos. Makuha ako na sila din mo. Kura mo yun naman ako. Kay kung kuan yun mo napagali Bono, that's green. nagbibigay ng asawa ko The hard work. mo may nagkasunod na kuan Oo nga ni. Gab, pero pag makutas ka ba na Ito naman na mo. sabihan mo na lang Ang isip ko nga sa mga kumakuha ka agang baptismal. Really? Kompleto ko na mo, maski aris na rin. mapamulong ako sa aga kay kuan kuha ko man kapatao ko Ang pampaliambay. oo kay puhang paan kuan ano ba yun ano ba sigula Ako di man ako nag-import ayun sila basta. iba man ang bulan kaba nga sabi na ako ang sa munisipyo iba man ang bulan kasi kamulang ka mo matanos ka magayon bago ko diri ka hindi man ka pa ang ibangang ko bago adiri sa bulan sa trilong na ito ng babaknit bala kung diri napagalon ang pakiisyo Sabi ko, nakawa ko na yun eh. Pagkao kay mata kung basi magkaklikod man ako sa PSA, kung may mahanap sa kabataan sa kumara na ako, may maupo ako kuha na ako madi Hindi ka ba na sa inyo? ay magdaan mo din man sa ako ha kaya Nagkano ka nagmararam, pinalikat ka, kaya ako nakamaraman. Maramong ko na nga. Maramong ko mga dapat kinabahan. May mo sa ako kanina. Oh, saya ko na ba? Kinato. Kanaste mo kami na dito ka. Kapatid mo. Dito ko sa pagdating ako binayaan ko. yan ang kinuha ko sa bulan pagkuha ko sang kanamboy pagkuha man ako kanamboy yan ang kinuha ko man ako pagkuha ko sang kanamboy nakuha man ako sa ako kaya paano man Magmari, lagto naman lang ako. Asa ako yun, di sa kuan yung PSA. Mamanan yun sa ako. Mamanan sa ako. Pero sila, may masisunod ko sa kabay na sa material sa PSA. Dahil ang marriage contract ko. Kinumpleto ko man ang sa ako ho. Ngayon na ako sa kuan yun. Ngayon na ako ho. Okay na, si parehas man. Puro kita na yung kabit niya yung kabit. Ngayon ako. Kaya sila yung anak na nakaw mo. Ay, nalakaw kayo. Pagkuha ko sa kambulang kanamboy, nagkuha man ako sa niyo. Gab, pati kita na yung ganun. Puro kita na yung ganun. Oh, sabi ko baga pag nagkalagay sa luwayan mo. Ang gusto ko kapag sa pap. Naman, half day lang ako. Kanang nakaan, sabi mo mo.
Ay, sabihin nila. Ang nabot ko tingkay mo ang gusto mo. Wala na. Nakipa naman. Hindi naman kami may yung kasing kasunod. Oo. Salamat. Nagasto mo na sa ganyan ko kasabuti yung dito ka. Ano? Dito sa nag-member na dito ko ang sarili gas parang gas ko na yung 2025 na ay nagpito na nag-member di ko sa pito nagpito sa para hindi mo sinabi abay pa ko nabubulungan ko dito makasunan dito Cheryl, around 6 o'clock, I have to get ready for exercise. Sige. Sige, Greg. Ingat, Greg. Etika, Greg. I have work 21. 9. Hi. Say hi, bye-bye. Bye-bye. Minsan na, sweet naman. Daw, sa sweet. I have work. Connect that sa page ko. Baby, ay sana all burnout talaga. Hi, baby. The baby. Hi, burnout. The Bicol. dito ba natin pinukuan ko ala dito ba pinukuan ko Katan. Anime brand ng cellphone mo? Anime brand? Ang brand ng cellphone ko is Realme. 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 It's a little bit psycho, Oh my God, time pass. Ano? Realme. Bilog sa di. Okay, ikaw, anong brand ng phone mo, Burnout?
Akin Samsung Galaxy Note. Sana all. Ano ba yan? Nakakainis ka na. Na. Sana all, Bernok, no? Sana all. Ako yun na Little bit psycho, to 10 to 10. Oh! Ali ang bato mo. Ang tala. Ulang tatala. Oo, ano ba? Sige, saya. Kay mama iPhone 13, kay papa iPhone 11. Sana all, sana. Sa kapatid ko, Oppo. Galing sa ni ate. Ano? Ito ka na nahin. Ang dago to. Ito ka. Psycho, little psycho. Bye-bye. Salamat Greg. Salamat sa nag-join. Salamat Bernok sa pag-stay. Thank you so much, Ma'am Kay. Thank you. Salamat po. Bye-bye. Have a good evening sa all. Thank you so much. See you next my live. Ano yung bato mo? Kapait na yan ako.